Hello YouTube, ang papakita ko naman sa inyo ngayon itong TACable. So, ayan siya. Gawa siya sa karton na recycled. Tapos, zoom natin. What? Ayan. 2-pin MMCX, tsaka 3.5, 4.4, tsaka 2.5 mm. Mas maganda sana na meron silang QDC, pero wala. So, MMCX tong binili ko kasi gagamitin ko siya doon sa isa kong project. So, wala naman masyado nakalagay sa box. Yan. Kita mo lang kung ano yung nasa loob. Sobrang simple lang na itong ano nila, packaging. Maganda kasi recycled. Tapos, ayan o, karton nila. Cheap na karton. Pero okay lang yan kasi karton lang naman. So, meron na itong parang envelope na maliit. Ayan. Okay. Thank you for your support. Ang bihira. Yan, zoom natin. So, ayun yung Facebook nila, tsaka yung Instagram. May Instagram pala sila. Warranty card. Kung paano niya, ano. Pwede kaya ito kay Gripcho. So, ayan. Ano nga pala to hindi to sponsored. Kasi, binili ko to. So, yun. So, meron siyang velcro. Yan. Maganda talaga pag may mga ganito Gara lang kasi parang tae yung nakalagay. Ayun, tae. Pero TACable. Ganda. Actually, kaya ako din to binili kasi gusto ko yung kulay niya. Yung kulay niya madaling ternohan kahit anong ilagay mo. Kasi kulay gray. So, ayan, kumakapit siya dun. Galing ko muna to. Tingnan natin yung bell ko. So, ito yung plug niya. Ano siya? Medyo mataba pero maganda kasi bagay na bagay siya dun sa splitter. Yan o. Tatanggal daw to Uy, ganda. Di katulad ng ibang plug. Oh, ganda. Kitang-kitang pagkakahinaw. Ganda pagkakahinaw. Malinis. Tsaka matibay ito kasi silyado siya. Parang ano to. Hindi siya rubber Parang soft type ng resin. Ayun yung loob niya. Yung dalawa. Tapos tag-isa. So ayan siya. Ayan. Tapos yung cable, nakikita ko sa post nila na hand braid daw to. Pero maganda yung pagkaka-braid niya. Yan. Tapos splitter. Okay naman. Tapos meron siyang slider na maluwag. Sakto lang pala. Hindi naman siya SMCX. Yan.
Gear guide. So ayun lobo. Kita niyo yung may tube pero pag nakaganyan hindi. Flash siya. Para siyang handmade. Tatanggal kaya to? Tatanggal. Tanggalin natin. Yun o. Balikan natin. Okay din. Tatanggal. Pero mukha naman siya matibay. Ano. Hindi tulad ng iba na may tape. Pero ito, yan, maganda siya. Ang presyo nga pala nito ay nasa 1,000. 1,000 below. Kasi nasa 950 to. Yun. So, sa looks, sa sound, wag niyo ako tanongin doon. Hindi ako magaling mag-review ng cable. No? Pag mga tunog-tunog ng cable, wag niyo ako tanongin dyan. Hindi ako magaling dyan. So, yan siya. Ganda. Kasi madaling ternohan tong kulay na to. Tsaka mukha siyang matibay. Yung pagkakagawa. So, pagka kailangan nyo na MMCX 2 pin, ano pa hinihintay nyo? TACable. Dito lang yung video natin. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Bye.